Malaking bahagi na ng bansa ang naapektuhan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ayon sa Pag-asa, apektado nito ang Palawan, Visayas at Mindanao. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ng ulan sa halos buong Palawan, Visayas at Mindanao. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar, kaya maging alerto pa rin sa banta ng baha o landslide. Nakararanas din ng ulan lalo na sa hapon ang Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon at Cagayan Valley. Asahan din ito sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Mamayang gabi ay maaring makita sa ating kalangitan ang pambihirang alignment ng Moon at mga planet Mars at Venus. Tila magkakatabi ang mga iyan kapag ating nakita sa langit bago mag-alas 9 mamayang gabi. Mas mataas ang tsansang makita ang pambihirang alignment kung hindi magiging maulap o maulan sa inyong lugar.